Magandang araw mga kabayan para sa mga naghahanap ng bagong stock ng Salvame t-shirt. Ang dami kasing nag-request na dapat daw merong size ng large, tapos merong size ng XL to 2XL. Kaya ang ginawa ko, yung size natin, dalawa lang. Medium and free size. Doon sa medium, kaya niyang i-fit ang medium to large. At doon naman sa free size natin, ay kaya niyang i-fit ang XL hanggang 2XL. Nasa description ng Shopee natin yung pinaka size guide. Muli kung interesado kayo, narin ang link sa comment section. Pabilisan na lang kasi konti lang yung narestock ko at sobrang dami na go agad. Muli maraming salamat. Simulan na natin ang kwento. Magpahinga ka na muna. Bukas sa tayo mag-usap gabing-gabi na. Nakikita ko sa'yo ang pagod wika ni Mang Milaw. Kumuha ito ng unan at kumot para kay Jeronimo. Hindi na ito nagsalita pa. Pagod na rin siya kaya nagpa siya na itong magpahinga. Habang nakaiga at nagpapaantok, napansin niya na tila nanginginig ang kanyang katawan at tila pumipitik ang kalamnan. Hindi naman malamig sa tahanan ni Mang Milaw Medyo maalinsangan na tila may babagsak na malakas na ulan. Bukod pa dyan, hindi siya mapakali dahil merong kakaiba sa sarili. Nakakamoy din siya ng lana na masakit sa ilong at nahihirapan siyang huminga. Hindi niya maintindihan kung naninibago lang siya o sadyang may kakaiba sa tahanan. Samantalang sa kalya naman ay masarap ang tulog ng bata sa kabila ng lahat. Hindi na makaalis ng mga sandaling iyon si Heronimo Narinig niya ang pagsara ng pintuan at pagtunog ng kandado. Tao po! Tao po! Mangmilaw, tao po! Wika ng tao sa labas ng tahanan. Sino ba namang bibisita ng gantong oras? Istorbo! Kung kailan iidlip ako sa kameron dadating titignan ko ay Ikaw pala Glenn, sa eh, lakas naman ng boses mo Baka magising tong kasama ko sa bahay eh. Ano bang sadya mo? Tugo ng matanda habang nakadungaw sa bintana Kaunting pagpapaliwanag sa tahanan ni Mang Milaw Isang palapag na nakatayo sa mataas na antas ng lupa Tatlo ang kwarto may maliit na beranda na nakaharap sa alsada. Ang bawat gilid ay may iba't ibang halamang gamot. May mga kapitbahay munit na sa magkabilang banda ng kalsada. May iilan din sa likod ng kanyang tahanan. Pinapunta po ako dito ni Consial may nagpatulong na taga talamban. May sakit daw eh. Napakonsulta naman po sa doktor kaso bumalik eh. Hindi daw po gumaling. Nagbaba ka sakali na manggagamot po yung kailangan wika ni Glenn. Ay nako, ngayon pa talaga kung kailan ako pagod eh. Ito kasing si Heronimo nagmatigas pa. Mahirap naman tumanggi sa nangangailangan. Mawawala ang bisa ng gamit. Wika ng matanda sa sarili. O siya siya, sige. Antayin mo ako dyan, maghahanda lang ako. Narinig ni Jeronimo ang tunog ng yapak sa sahig huminto ito sa tapat ng kwarto. Huwag kang aalis, iho ha. Alam kong hindi ka tulog kahit nakapikit ang mga mata mo. Nararamdaman kita. Bumangon si Heronimo. Sinabi sa matanda na hindi siya mapakali sa tahanan. Ay siguro sa orasyon ko yan at ilang gamit dito na bawal sa'yo. Malalaman mo din pagtagal kung bakit. Tugon ni Mang Milaw. Siguro po, sasama na lang ako. Narinig ko pong may magpapagamot eh. Tugon ni Jeronimo. Aba, hindi ka ba napagod? Ay sige, ikaw ang bahala. Sumakay sila ng habal hanggang sa makarating sa lugar. Nagsalita sila Laglen na nasa likod ng tahanan ng konsihal ang may sakit kagad nila itong pinuntahan. Nakita ang maliit na kwarto. Tinapik siya ni Mang Milaw at sinabing humawak lang sa kamay ng matanda dahil mahirap ang daan. Naku, wag na po. Kaya ko naman po kahit hindi ako nakakakita eh. Hanggang sa nauna na si Jeronimo at Domerecho sa likod, na nakikita ang daanan. Huminto pa sa isang maliit na pintuan at halatang nakikiramdam. May, may dalawang tao po sa loob, Mang Milaw. Napapailing na lang si Mang Milaw sa mga sandaling iyon. Nakita niya sa bintana na may dalawang tao sa loob ng kwarto. Isang matanda at isang dalaga. Magandang gabi po. Glenn, ito ba yung may sakit? Aba, mukhang ito na nga wala namang ibang kwarto dito eh. Nagpakilala ang dalaga sa pangalang Esmeralda habang ang matanda naman ang ina nito na si Juanita. Kayo po ba yung pinatawag ni Konsehal? Pasensya na po kayo sa abala ha. Yung nanay ko po panay ang reklamo na sumasakit daw po yung tiyan. Nagsusuka. Ayaw din pong kumain ng mga hinahanda ko eh. Ang hinahanap mga hilaw na karne. Wika ni Esmeralda. Nako, akala ko madali ang sakit ah. Mukhang nayang gawang nanay mo. Tugo ni Mang Milaw. Bakit po Mang Milaw? Malala po ba yung sakit niya? Ano po bang itsura ng matanda? Tanong ni Heronimo. Eh sandali lang eh ho. Kinakausap ko pa ang babae, sumasabat ka naman. Ang sinabi lang po sa amin ng mga doktor, baka sintomas daw po ng paghinto ng regla eh. Binagyan lang po kami ng reseta na may mahal na mga gamot. Wala naman pong nangyari eh. Pagpapaliwanag ni Esmeralda. Nawaan ang nanay mo. Ramdam ko ang pagkaaswang niya hindi ko siya magagamot ng maayos kapag dito isasagawa ang proseso. Matagal ang gamutan. Hindi ko din pwedeng gawin dito sa lugar dahil mabubulabog ang mga tao. Heronimo, sasama ka pa rin ba kung doon tayo sa bahay nila pupunta? Tanong ni Mang Milaw. Hindi nakapagsalita si Heronimo. Naguguluhan sa sitwasyon nakaramdam ng takot dahil sa katagang aswang. O oh, hindi ka na kumibo dyan. Mukhang sumasang ayon ka naman o siya, sige. Isama mo kami sa bahay mo ngayon din. Wika ni Mang Milaw at tumango sa si Esmeralda. Samantalang bigla namang dumating ang konsehal. Natanong si Mang Milaw kung ano bang nangyayari. Ipinaliwanag lahat ng matanda sumang-ayon naman ito sa planong gamutan na gagawin. Binigyan pa sila ng salapi at ilang mga kinakailangan upang makatagal sa bahay ng mag-ina. Matapos ang pag-uusap, sinabihan ng konsihal ang isa sa mga tauhan ni Jose na yatid ng sasakyan sila mang milaw papunta sa talamban. Nagreklamo pa ang tauhan sapagkat hindi na nila sakop ang talamban Nagtanong kung bakit nito tinutulungan ang mag-ina, samantalang may ibang namamahala naman doon sa lugar. Sumabat si Mang Milaw na wala namang ginagawang masama ang konsehal. Alam mo, Jose, ang pagtulong sa kapwa ay walang hangganan. Huwag mo sabihin na kapag may lumapit sa iyo na pulube at mamamatay na, papayuhan mo lang na bumalik sa kanilang lugar at doon humingi ng tulong. Ano mang tawag ng pangangailangan ng iba? Huwag mong tatanggihan. Kagaya ng ginawa ko. Kung saan-saan ako nakakarating. Yan ang mabuting pag-aasal, Jose. Wika ni Mang Milo. Ay, Jose, Jose. Sige na, hihatid mo na. Andami mo pa sabi. sinasabi. Kamag-anak ko mga yan. Lumapit sa akin. Inihatid na sila sa talamban. Tahimik lang si Jeronimo habang katabi ang matandang may sakit. Nakahawak ito sa kamay ng bata. Dumidiin ang mga daliri sa kanyang balat. Nang makarating sa lugar, nararamdaman ni mo na napakapayapa. Walang ibang mga tao maliban sa kanila at mga huni ng mga kulisap. Alam niya sa sarili na makahoy at liblib ang lugar. Dito na po ang bahay namin. Pasensya na po, maliit lang ha. Matanong ko lang po. Tama po ba? Bulag po yung batang kasama nyo? Tanong ni Esmeralda. Oo, bulag siya. Ay, tagnan mo. Makahalata mo naman sa mata niya, hindi ba? Tugo ni Mang Milaw. Parang hindi po bulag eh. Nakakapaglakad po ng maayos kahit walang tumutulong. Wika na Esmeralda nang mapansin ang kilos ng bata. Malit lang ang tahanan ng mag-ina karaniwang uso ng mga panong iyon. Pumasok sila ng tahanan at napag-alaman ni Mang Milaw. Mag-ina lang ang nakatira. Kakamatay lang ng tatay ni Esmeralda. Ilang araw matapos nun ay nagkaroon naman ng sakit ang ina. Kinausap ni Mang Milaw si Heronimo na ikinatakot ng bata. Sinabi ni Mang Milaw na may kinakailangang tulong ang matanda sa kanya. Kagaya ng ginawa niya nung gamutin ang kinukulam na babae. Teka po, ayos lang po sa akin yung kulam eh. Pero aswang po yan eh. Hindi ko po yata kayang gawin yung pinapagawa nyo. Tugo ni Ronio. Eh, hey, kaya mo yan eh sa katunayan. Sisiw lang sayo yan malakas ka pa sa uri ng aswang na meron ng matanda. Patuloy na nalilito si Jeronimo. Alinsunod sa sinabi ng matanda, hinilot niya ang may sakit. Ilang segundo lang mula ng madampi ng bulag ang palad niya sa matandang babae. Sumisigaw ito na tila sobrang nasasaktan. Napatigil naman si Jeronimo, ngunit giniit ni Mang Milaw na ipagpatuloy lang ang ginagawa ng bata. Hanggang sa hindi na nakatiis si Heronimo, huminto na ito ng paghilot doon sa may sakit. Pinalabas ni Mang Milaw ng tahanan si Esmeralda. Mas ikakabuti na hindi nakikita ng dalaga ang nangyayari upang mapanatag ang kalooban. Huwag kang tetegel sa paghilot sa kanya ha. Sa katunayan, hindi naman nagagamot talaga sa hilot ang yanggaw. Pero kapag katulad mo ang humilot, nakakasigurado kung mapapagaling mo ang may sakit, kagaya ng ginawa mo doon sa nakulam. Meron kang kakaibang kakayahan eh ho. Naihigop ng mga kamay mo ang negatibong presensya na bumabalot sa isang tao. Lumilipat ito sa iyo na siya naman kaya mong indahin dahil malakas ka. Wika ni Mang Milaw Ipagpapatuloy ko lang po yung ginagawa ko. Sa oras na sabihin niya po sa akin yung daylan. Nabalisa si Mang Milaw sa sinabi ng bata. Sa isip niya, magbabago ang bulag kapag nalaman ang totoong pagkatao. Munit dahil wala na siyang magagawa, lalot hindi kaya ni Mang Milaw na gamutin ng matanda maliban na lang kay Heronimo. Sa pagkakalala ko, tatlong grupo kami noon ng mga babaylan na nagplanong tumugis ng dalawang mabangis na aswang sa Mandawe. Mag-asawang aswang, pero hindi sila karaniwan. Mataas na uri ng aswang na kung tawagin ay borang, mas malakas pa sa uri ng wakwak. -wak hindi ko gusto ang pag-aya sa akin. Dahil alam ko ang sinasabing mabangis na aswang ay mabubuting tao. Kailanman hindi namin sala ng mga naninirahan sa lugar. Matagal ko nang kilala ang dalawang aswang na yon. Nagkaroon kami ng ugnayan at naging kaibigan ko pa ang lalaki. Minsan, nangingi pa ako ng payo kung paano kilatisin ang isang aswang. Sa kanila ko nalaman na mga katangian ng aswang. Pero kahit anong pigil, hindi ako pinakinggan ng mga kasama ko. Sinabi ko pang ako na lang ang kakausap at papaalisin na lang ang mag-asawang aswang sa lugar pero wala. Gusto talaga nilang patayin ang dalawang aswang. E anong magagawa ko? Iisa lang ako na nagsasabi na huwag ituloy ang balak. Kaya ayun... Isang gabi nilang pinagplanuhan ng paghuli sa mga aswang hanggang sa nagtagumpay ang plano. Sa harap ko mismo pinatay ang dalawang aswang. Awang-awa ko dahil bukod sa mga kaibigan ko sila, may anak silang kakasilang pa lang. Ang sabi ko wag idamay ang bata, kukupkupin ko at papalakihin. Pero hindi ko hawak ang desisyon. Ang desisyon ang nakararami ang mananaig Nagmakaawa ako na imbes na patayin ng bata, binulag na lang nila at pinatapon sa malayong lugar. Akala ko patay na yung bata, pero buhay pala. Alam mo ba kung sino yung sanggol na yon? Walang iba kung hindi ikaw, Heronimo. Hindi ako maaaring magkamali. Dahil nung una palang kitang nakita, pamilyar na sa akin ang presensya mo. Pagpapaliwanag ni Mang Milaw, kitang-kita ng matanda ang pagtulo ng luwa sa mga mata ni Jeronimo. <laughs> Nagsasabi po ba kayo ng totoo? Oo, iho. Abot langit ang pasasalamat ko nang makita kita. Hindi ko lang pinaparamdam sayo dahil isa ako sa mga tumugis sa magulang ba? Pero labag yon sa aking kagustuhan Alam kong espesyal ang pagiging aswang mo Dahil hindi ka kumakain ng laman ng tao Kaya mong makisalamuha sa publiko Kaya kailangan mo ng sapat na gabay Kaya sinabi kong mapanganib At magiging banta ka sa mga tao sa lugar Kapag hindi ka nagabayan ng tama Sa pagpapatuloy ni Mang Milaw unti-unti namang kumalma si Jeronimo. Ayon kay Mang Milaw, sumpa ng aswang ang dugong meron si Jeronimo. Ito ang naging paliwanag ng matanda sa mga naging kasama niyang babayla noon. Hindi dapat paslangin ang burang, bagaman aswang. Sugo naman ang amang may likha upang tugisin ang masasamang nilalang. Pero hindi pa rin pinaniwalaan si Mang Milaw nagpatuloy pa rin ang pagpatay sa mga magulang ni Jeronimo. Hindi ka ba nagtataka? Aswang ka, pero kaya mong sumpain ang mangkukulam. Hindi ba? Naikulong mo ito sa pamamagitan lang ng paghilot mo sa babae doon sa kasustingan. Yan din ang mangyayari sa nayanggaw. Kaya siya nasasaktan. Dahil hinihila mo palabas ang masamang presensya na lumulukob sa katawan niya. Walang ibang nakakagawa nun maliban sa'yo, Eho. Ngayon, gusto kong maintindihan mo kung gaano ka kahalaga hindi lang sa'kin kung hindi para sa lahat. Wika ni Mang Milo. Kung aswang po ako, bakit hindi po ako nagiging halimaw? Tanong ni Jeronimo. Hindi ko alam, Eho. Pero sa tingin ko, Darating at darating ang araw na 'yon. Ay nako. Sabi ko na nga ba eh, maraming katanungang lalabas eh. Hindi pa kasi ito yung tamang panahon eh. Ayos ka lang ba? Kumusta ang pakiramdam mo? Tanong ni Mang Milo. Sa tingin ko po mas magaan na yung pakiramdam ko ngayon. At kung totoo man na ikaw ang dahilan kung bakit nabuhay ako, nagpapasalamat po ako. Pero kailangan kong mabigyan ng katarungan ng pagkamatay ng magulang ko. Sasama ko sa iyo araw-araw. Pero sasabihin mo sa akin kung sino yung mga naging kasama mong babaylan na pumatay sa magulang ko. Wika ni Jeronimo. Mali ang nasa isip mo, iho. Mabubuti ang mga babaylan. Maaring nagkamali sila. Pero dapat mong maintindihan na ang ginawa nila ay para sa sangkatauhan. Tumangulang sa si Heronimo, binalika ng matandang may sakit at ipinagpatuloy ang paghilot. Sa bawat pagdampi ng kamay ng bata, sinasabayan naman ni Mang Milaw ng mga orasyon. Nagpausok din ito ng insenso na nagpapairita kay Heronimo. Kaya mong matagala ng pangontra sa aswang iho. Kaya mong teisay na mga gamit na meron ako ilang sandali pa. Tumigil sa pagsigaw ang matandang babae. May kung anong lumabas sa mga balat nito. Tila mga pulgas ng aso na nagtatalunan papunta sa sahig. Ang sabi naman ni Mang Milo, nilulubayan na ng yanggaw ang pasyente. Bakit? Pulgas po ba ang Tanong ni Jeronimo. Maraming klase iho. May ahas na lumalabas sa bibig. May mga isinusukan na parang putik pero babaho. Merong nahihimatay. Yung iba may lalabas sa katawan ng mga insekto, katulad ng nararanasan ng biktima ngayon. Dagdag pa nito. Hindi niya inaasahan na mapapadali ang paggaling ng nayanggao. Pero sinabi nito na nalalagay sa peligro ang mag-ina. Sa oras na malaman ng aswang na ang nayang gaw niya ay gumaling na, siguradong babalikan niya ito. Eh, ano pong dapat nating gawin, Mang Milaw? Dapat nating tugisin ang aswang bago pa siya may gawin sa mag-ina. Ah, uh, teka. Paano naman po natin malalaman kung saan siya nakatira? Tumawa si Mang Milaw tinitigan niya ang bata. Sa pamamagitan mo, Iho. Sa pamamagitan ng malakas mong pakiramdam at pang amoy. Alam kong naaamoy mo ngayon ang baho ng matandang to. Ito din ang maaamoy mo sa oras na malapit na sa'yo ang aswang. Maliban pa dyan, natural sa'yo ang pangitain. Dahil yan ang sabi ng tatay mo noon may pangitain siyang nakikita sa oras na may banta sa lugar. Gulat na gulat si Heronimo sa mga sinabi ni Mang Milaw. Naaalala niya nung minsang may sinagip na tao na pagdiskitahan ng mga tambay. Naglalakad lang siya noon sa daanan nang may pumasok sa isipan niya na may magaganap na gulo. Isang tao na pinagtutulungang gulpihin niya. Nagpatuloy lang siya sa paglalakad nang bigla siyang nakarinig ng sigaw. Kagad niyang naramdaman ang pangyayari sa paligid. Isang matanda ang pinagtutulungan ng kabataan. Pinagbabato ito ni Jeronimo. Dahilan kaya nilubayan ng mga kabataan ang matanda. Pagkatapos ng kaganapang iyon, napapadalas na ang pagkakaroon niya ng kakaibang panaginip at pangitain. Tama po kayo. N nararanasan ko maraming beses yung pangitain eh. Ito din yung nagbibigay sa akin ng gabay sa bawat landas na tinataha ko. Kaya parang nakikita ko din yung daan. Malakas din yung pangamoy ko sa kapandinig eh. ka ni Jeronimo Eh bakit ka pa nagugulat eh? Aswang ka nga. Kung hindi ka lang bulag, mas malakas ka pa. Pero natiti akong kaya mong higitan ng nilalang na may paningin kahit gaano pa yan kalakas. Gaya ng sinabi ni Mang Milaw sa mag-asawang taga kasustingan. Ganon din ang payo niya kay Esmeralda. Gumaling na ang nanay nito. Pero dapat walang makaalam kung sino ang gumamot. At wala rin makakaalam kung anong klasing sakit ang dumapo dito. Napayak na lang sa si Esmeralda at sinabing wala siyang salapi para ipangbayad sa pagpapagaling sa ina. Maliba na lang sa pagpapasalamat at kung may man sa kanya, gagawin daw niya ito bilang kapalit. O oh, ito, bigay ni Consuelo sa amin, sa'yo na lang ito lahat. Wala kang dapat ipag-alala sapagkat hindi naman kami naniningil. Maliban na lang sa batang to pero ako nang bahala sa kanya wika ni Mang Milo. Hindi na tumugon pa si Eronimo. Naiintindihan niya kung gaano kabuting tao si Mang Milo. Madaling araw na ng mga sandaling iyon. Kaya napagpasya na lang nila na manatili muna sa bahay ng mag-ina hanggang umaga. Malugod naman itong pinaunlakan ni Esmeralda. Naganda ito ng mahigaan ni Mang Milaw at mas naging maayos na ang pakiramdam ni Heronimo nakatulog kagad ka ang bata. munit bigla naman siyang napapitlag. Sumigaw si Esmeralda sa labas ng tahanan. Ang tumatak sa akin dito sa episode na to, yung katangian ni Heronimo bilang bulag pero mas kaya niyang lakasan yung mga aswang na merong paningin. Sobrang nakakamanghalang nung kalagayan niya kasi hindi ito normal. Sipin mo yun, hindi mo man nakikita yung lugar mo pero parang doble yung lakas ng pandinig, pang-amoy at pakiramdam. At saka isa din sa tumatak sa akin sa episode na to yung yung mga legit na manggagamot. Hindi talaga sila nanghingi ng bayad. Kumbaga, masaya na sila na napapagaling ang pasyente. Abangan pa natin ang episode 3 ng Bulag na Aswang.